Good morning po sa ating mga kapatid at kaibigan. Para po sa ating daily devotion sa araw po na ito, ay ipagpapatuloy po natin ang topic, The Character of God, Incommunicable Attributes, How is God Different from Us? The Names of God in Scripture. Sabi po sa Psalms 114, Let them praise the name of the Lord, for His name alone is excellent. His glory is above the earth and heaven. Tayo muna po ay manalangin. Dakila po naming Diyos na nasa langit. Salamat po at binangon niyo muli ang aming mga katawan. Salamat po. May lakas kami. May pagkakataon kaming makarinig at makapag-aaral ng inyong mga salita. Dalangin ko po na itama niyo po ang puso at isipan. Patawarin niyo kami sa aming mga nagawang kasalanan. Ang Banal na Espiritu, Panginoon, ang patuloy na kumilos sa aming mga buhay, lalo na po sa oras na ito, sa aming pag-aaral. Makita namin ang mga katotohanan na dapat naming maisagawa araw-araw sa aming mga buhay. At yung mga maling pananaw namin at paniniwala, mapalitan, Panginoon. Bigyan niyo kami ng habag at biyaya sa mga oras po na ito. Ito pong aking dalangin at pasasalamat sa pangalan namin, Panginoon sa Kristo. Amen. In the Bible, a person's name is a description of his or her character. Sa pangalan makikita ang pagkakakilala ng isang tao. Ito ay isang identification. Ang mga pangalan ng Diyos sa Biblia ay nagpapakita at pinapaunawa sa atin ang iba't ibang deskripsyon ng karakter, katangian, kaugalian ng ating Diyos, kung sino siya. Sa pangalan ng Diyos, mga kapatid, ang paggamit ng pangalan ng Diyos ay dapat may kataas-taasang paggalang. Sabi nga sa Matthew chapter 6 verse 9, After this manner, therefore, pray ye, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Ang pangalan ng Diyos ay kapuri-puri. Ang pangalan ng Diyos ay dapat binibigyan natin ng kataas-taasang paggalang. Hindi dapat po natin ginagamit ang pangalan ng Diyos pag tayo ay nagugulat, kagaya ng OMG. Alam natin yan. O kapag tayo ay nanonood, lalo na yung mga foreign movies, yung GDI. O sa mga malilaswa at katatawa ng pakikipag-usap sa ibang tao. Ikaw na anak, ano ang nararamdaman mo kapag ang pangalan ng iyong ama sa lupa ay ginagamit sa kabastusan at kalokohan ng ibang tao? Di ba may kirot sa puso mo? Bakit pagdating sa ama natin na nasa langit, ama natin na banal, ginagamit mo ang pangalan niya? Bakit hindi ka nakakaramdam ng kirot? Tayo kapag nananalangin lang tayo, nagpapakita at naipapakita ang paggalang sa Diyos. Pero pagdating sa panonood, pakikinig ng mga musika na may kinalaman ang Diyos, ginagamit ang pangalan ng Diyos, wala na tayong ginagawang pagpapakita ng mataas na paggalang. When we are praying, we should speak about God in a way that is honoring to Him and that accurately reflect His character. Sabi nga sa Exodus chapter 20 verse 7, Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. Ito po ay isang utos na hindi dapat natin binabastos, ginagamit, kinukuha ang pangalan ng Diyos sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Now, mga kapatid, mga kaibigan, the Bible gives us many individual names of God na lahat ng ito ay nagpapakita ng true aspect ng kanyang karakter. Sabi ni Herman Bavinck sa kanyang aklat In the Doctrine of God, nagbigay siya ng napakaraming lista
ng mga pangalan ng ating Panginoon. Na marami sa mga pangalang ito ay kinuha base sa human experience or emotions upang ilarawan ang mga bahagi ng karakter ng Diyos. At marami ding ibang pangalan ang kinuha naman sa mga nalikha sa kanyang creation. Lahat ng mga ito ay nagpapakita sa karakter ng Diyos na makikita sa mga nilikha. Bakit? Dahil ang mga ito ay nagpapakilala sa atin ng isang tunay na Diyos at kung ano siya. Isaiah 31 verse 4, God is compared to a lion. Deuteronomy 32 verse 11, God is compared to an eagle. Isaiah 53 verse 7 to a lamb. Matthew 23 verse 37 to a hen. Psalm 84 verse 11 to the sun. Revelation 22 verse 16, the morning star. Psalm 27 verse 1, a light. Revelation 21 verse 23, a torch. Hebrews 12:29, a fire. Psalm 36 verse 9, a fountain. Deuteronomy 32 verse 4, a rock. Psalm 119 verse 114, a hiding place. Proverbs 18 verse 10, a tower. Psalm 91 verse 1, a shadow. Psalm 84 verse 11, a shield. Revelation 21 verse 22, a temple, and so forth. Taken from human experience. God is called bridegroom. Isaiah 61 verse 10. God is called a husband. Isaiah 54 verse 5. A father. Deuteronomy 32 verse 6. Judge and a king. Isaiah 33 verse 22. Man of war. Exodus 15 verse 3. Builder and maker. Hebrews 11 verse 10. Shepherd. Psalm 23 verse 1. Physician. Exodus 15 verse 26. And so forth. Furthermore, God is spoken in a term of human actions, such as knowing. Genesis 18 verse 21. Remembering. Genesis 8 verse 1. Seeing. Genesis 1 verse 10. Hearing. Exodus 2:24. Smelling. Genesis 8:21. Tasting. Psalm 11 verse 5. Sitting. Psalm 9 verse 7. Rising. Psalm 68 verse 1. Walking. Leviticus 26 verse 12. Wiping away tears. Isaiah 25 verse 8. And so forth. Human emotions are attributed to God, such as joy, Isaiah 62 verse 5, grief, Psalm 78 verse 40, anger, Jeremiah 7 verse 18 to 19, love, John 3:16, hatred, Deuteronomy 16:22, wrath, Psalm 2 verse 5, and so forth. Kahit walang katawan ng Diyos, because God is a spirit, ang Biblia ay gumagamit ng iba't ibang bahagi ng katawan ng tao upang ilarawan sa atin ang mga pagkilos ng Diyos, His activities in a metaphorical way. Scripture can speak of God's face or countenance. Exodus 33 verse 20. Eyes, Psalm 11 verse 4. Eyelids, Psalm 11 verse 4. Ears, Psalm 55 verse 1. Nose, Deuteronomy 33 verse 10. Mouth, Deuteronomy 8 verse 3. And so forth. Even terms describing personal characteristics such as good, merciful, gracious, righteous, holy, just, and many more are terms whose meaning is familiar to us through an experience of these qualities in other human being.
The point of collecting all these passages, anong point ngayon? Nakita natin itong mga to. The point is, mga kapatid, is to show, maipakita sa atin. Kasi kailangan po natin itong makita. Kasi hindi nga ito natin naiintindihan, hindi natin alam to. That's why napakahalaga ng pag-aaral. So the point of all this is to show to us nang sa ganun magkaroon tayo ng kaalaman. Mas lalo nating makilala yung Diyos na sinasamba mo. Si Kristo. Mas lalo mo siyang makilala at maintindihan. Dahil madalas sa ating mga buhay, iba ang ating mga nakikita, nauunawaan, nakikilala. Malayo sa mga bagay na may kinalaman sa Diyos. Bakit po? Simply because sin had separated from us from God. Dahil sa kasalanan, ayaw natin ng mga bagay na may kinalaman sa Diyos. Pero tayo ngayon bilang kanyang mga anak, tayo ngayon bilang mga adopted, bilang mga children of God, son of the true and living God, dapat nating maunawaan at maintindihan ang Ama natin, ang Diyos natin, ang anak, si Kristo, ang banal na Espiritu. Dapat ho natin silang naiintindihan. So the first reason is that lahat ng mga nilikha, lahat ng mga nakikita natin sa mundong ito, reveals something about God. So pag tinignan mo yung tao, tinignan mo yung sitwasyon niya, tinignan mo yung katayuan niya, tinignan mo yung mga pangyayari sa kanyang paligid, may kinalaman ang Diyos. So, dahil dito, mga kapatid, mga kaibigan, magpapasalamat po tayo. Bakit? Because God revealed Himself to us. Dahil hindi lahat ng tao ay nakakita ng mga nakikita natin. Hindi lahat ng tao nakasumpong na nasumpungan natin na habag at biyaya ng Diyos. We accept our status as a sinful person. Bakit? Because God first moved in us, in our lives. Na wala tayong magagawa maliban abutin tayo ng Diyos. Naunawaan mo yan, nakita mo yan. Magbibigay ka ng papuri at pagpapasalamat sa Panginoon. At sa kanyang habag at biyaya, dahil dito ibinigay niya ang Diyos Anak sa persona ni Kristo Jesus bilang kabayaran sa ating mga kasalanan at maging katanggap-tanggap tayo sa Diyos Ama sa pananampalataya. Tayo ay nangaligtas. Psalm 148 verse 13, let them praise the name of the Lord, for His name alone is excellent. His glory is above the earth and heaven.